Sigurado ako, may ka-bacterian lamang nangyari na pangalaman ng isabay sa community officer, so ito, dun ko na paluwa sa kanyang sarili. Ano po? So, again, hindi natin sasama yung opisina, sasama kayo po ni Mayor, Joseph, at ni Ma'am Aileen. Kamo lang ang papaskalamat ni Nayaan po ng inyong gabos, kay Sir, at sa gabos kong yaon, at kay Sir Rayon, sa papasabigan sa inyo. So, salamat po sa pagkatindong niya na day 1. Ibabaw po kitang day 2 sa aga. Kasi makilingan po kamo kita paulit. Salamat po, grabe. So, ano po yung kasi siyempre, yung iba hindi nakapagtanong, saka sa mga susunod pa mga araw may maaalala kayo. Ito po yung contact, ano po po. So, sa Facebook po, ito, sa email, kasi sa Apple po, anytime naman po, pag may mga gusto po yung mga partner na itanong, pwede niyo po ako isa sa ma-contact. Ito po. Basta po doon sa area ko po, English B, Great, Strawberry, Akra, and OBC po. Kasi pwede po ako tawagan po sa kahit sa kanila. So, tapos na po malis na, kasi hindi naman po kapulan, bakit na maparuhan yun sa paulit. O, gusto na po mas sa ulo, dito yung haya, sige na po. Okay, ito po na namin kita. Salamat po sa ulo.
Ang kirinaki na. Ay, dali. Di man naman ka muna. Dali. Katawa ka sa Harong ko ini. Isabay ko na lang. Pati sa sito. Sabi ko nang ate, ate, nagpamilit lang nito. Ay, ka na nakakaiya, baga. Bago kami.
Dai ka magkanyata. Gari dai ka kanang. Gari dai